drama ng buhay. Ang drama ng barangay. Barangay LS 97.1. Barangay LS 97.1 number 1 sa tugstugan at tawanan ang mga kapuso po natin sa Barangay Putatan sa Muntinlupa. Grabe, no? Ang init, ang traffic. Kalma lang, mga erpa, mga mare, no? Buti na lang, gwapo tayo. Si Papa Dudut na ang kasama ninyo ngayong umaga. Makipagkulitan na sa ating programang Radyo Nobela. Pag-uusapan natin ang kwento ng ating kabarangay. Pangalan po niya ay si Anne. Oo. Ano kaya ang gagawin ni Anne kapag nalaman niya na ang kanyang best friend na si Tina ang dahilan kung bakit wala ng oras si Lester sa kanya? Paano haharapin ni Anne kapag nalaman niyang may mabigat na kasalanan sa kanya si Lester at si Tina? Nako! Baka minsan na isang beses sa buhay ninyo na experience po ninyo na meron kang kaibigan. Yung kaibigan na yun talagang maaasahan mo sa lahat ng oras. Yung pala frenemies. Nako, eto na. Magkakabukingan ba ang magkakaibigan sa kanilang mga nagawang kasalanan? Pakinggan po natin ang unang parte ng kanilang radyo. No. Sir, bakit? Hindi ko rin alam. Akala ko ba hanggang sa huli walang bibitiw? Mali din ang akala ko, Anne. I'm sorry. Saan ba ako nagkulang, ha? Wala. Sa totoo lang, sobra-sobra pa nga. Bawat pagbuhos ng ulan, minsan may kasama ring kulog at kidlat. Minsan naman, mataas ang sikat ng araw pero may ulan. Weird man at kakaiba, nangyayari talaga ang mga bagay na ganito. Parang buhay lang, hindi kasi natin kontrolado ang lahat, pero madalas, kailangan nating maging matatag. Mahal, hindi muna tayo matutuloy this weekend, ha? Bakit na naman? May out-of-town meeting kasi kami. Sayang din yun. Grabe naman. Ilang weeks na nga nakakancel eh. Sorry na, mahal. O ayan, humahaba na naman ang nguso mo. Che, wag ka nga. Baka magtampo na si Lola niyan. Ikaw na lang magpaliwanag. Please. Hindi ko na maalala kung kailan ang last na uwi ko sa amin. Madalas naman kasing busy kami pareho sa work. Mga bakasyong drawing pa rin hanggang ngayon. Mula nang na-promote siya, mabibilang na lang ang mga oras na magkasama kami. Para sa future nga naman, kaya sige lang. Hello, di ba sabi ko sa'yo huwag kang tatawag pag nasa bahay ako? Kasi naman, hindi ka na nagpaparamdam. Ngayon nga lang ako nakabawi kay Anne, kaya please lang. Kailan ka pupunta dito sa bahay? I miss you na. Mahal, kain na. Breakfast is ready. Yes! Pababa na ako. O sige na. Ako na lang ang tatawag sa'yo. Simula nang magsama kami ni Lester, kahit pa maaga akong kailangan pumasok sa work, I always make sure na naaasikaso ko siya. Mula sa pagkain hanggang sa damit na isusot niya. Nakaredy na pagbangon niya. Hindi ko alam kung sumusobra na pero para sa akin, wala namang sukatan basta mahal mo. Ang drama ng barangay, Radyo Nobela. Eto na nga tayo mga kabarangay. Walang kaalam-alam si Anne, mga kapuso, na kaya pala walang oras sa kanya si Lester ay dahil sa extracurricular activity na meron siya sa ibang babae. Dako, ano kaya ang susunod na kabanata para kay Anne na nagmumukha ng tang GA na nagmamahal at naglilingkod sa lalaking hindi naman deserving. Nako ha, nakatutok sa atin ang mga nakasakay ngayon sa ES Transport Express Connect Bus. Nakikinig kami mga pasahero, driver at conductor. Maraming salamat for tuning in. Si Clarence Paser. passenger. O, yan. Maraming salamat po. At si Ate Marvie Lagutan, sabi niya, good morning. Sabi nga nila, lahat ng sobra masama. O, yung lagi mo nire-request sa akin na kanta ni Myrus, ha? Abangan mo mamaya, patutugstugin ni Papa Dudut. Sa lahat ng mga kabarangay natin, pwede rin po kayo mag-request at pwede rin po kayo makialam sa ating Radyo Nobela. Maaari kayong magbigay ng mga comments. All you have to do is mag-log in po kayo sa Facebook. Hanapin po sa search box at DJ Papa Dudut o kaya naman at Barangay LS 97.1. Yan ang inyong mga hahanapin. Naranasan nyo na ba naman baliwala kayo minsan ng taong minamahal ninyo? Masakit ano, pero nangyayari. Tugstugin at tawanan tuloy-tuloy lang sa Barangay LS 97.1. Tugstugan na! Barangay LS 97.1 number 1 sa tugstugan na tawanan ang mga kapuso po natin sa Barangay Mauway, Mandaluyong. I'm back, si Papa Dudut. Sa lahat po ng mga nag-like sa aking mga pinopost, maraming salamat po sa inyong lahat. Bukod sa Facebook, isa po sa mga pinagkakabalahan ni Papa Dudut ay YouTube. Hanapin niyo po ang www.youtube.com/papadudut na kung saan eh, makikita niyo yung mga video ni Papa at ng mga Barangay LS DJs. Mga behind the scene na mga eksena na mga pinagkagagawa namin every time na may mga pinupunta kami mga events. Yan po ay sa YouTube account ni Papa Dudut. Okay? Habang sinisipon ako. Good morning! Happy birthday kay Melissa Cruz Concepcion ng Dampalit, Malabon. And hi kay John Christian Beroberto from Bell. And magandang umaga kay Rapanzel Palyasa, kay Jonah Bayona Clarito, mga taga-Tibig silang Cavite, tuwang-tuwa po sila. And sa mga sister daw ni Tita Lay, nakikinig sa atin, si Chris Juvie, Sally Chai, at ang Bilog Family, maraming salamat po sa inyong pagtutok, ano? Si Ann nagreklamo, wala na raw oras sa kanya si Lester, pero sa kabila nito ay andyan pa rin siya. Nagmamahal at nagsisilbi kay Lester. Pero paano tatanggapin ni Anne sakaling malaman niya ang katotohanan na may iba palang pinagkakabisihan si Lester bukod sa kanya? At ang pet malo dito, mga kapuso, beshi pa niya. Ang kanyang tinuturing na kaibigan, isa palang frenemy. Kunwari, best friend. Yun pala, naku, sumasalakay pala pag hindi nakatingin. Bino-boyfriend din yung boyfriend niya. Ano kayang ganap sa part 2 ng Radyo Nobela? Bes, nilakad ka ba later? Ay, wala naman, Bes. Pero uuwi ako agad. Ganun ba? Yayayain pa naman sana kita sa dating tambayan natin. Oo, sorry, Bes, ha. Bawi ako next time. Ang dami pa kasing kailangang ayusin sa bahay. Kalilipat ko rin kasi. Ha? Naglipat ka na? Ba't hindi ko man lang alam? Biglaan kasi, Bes. Sorry na. Sa dinami-raming tao sa school nung mga bata pa kami, pinagtagpo kami ni Tina. Kulang na nga lang maging tunay na magkapatid kaming dalawa. Exact opposite kami pero swak pa din. Marami ng bagay ang hindi namin napagkasunduan. Pero ganun talaga. Ang boring naman ng buhay kung pare-pareho tayong lahat, di ba? Hello, mahal. Hindi muna ako makakauwi bukas. Extended kami dito. Ganun ba? Sige, di bali na lang. Ako na lang yung uuwi sa amin. Sorry ah. Ano nga palang pasalubong ang gusto mo? Wag na, don't bother. Mahal naman eh. Mahal. Hello? Hello? Minsan, hindi ko na maiwasang mapaisip at magduda. Ang laki na rin kasi ng pinagbago niya. Pero pilit kong kinakalimutan at pinapaniwala ko na lang ang sarili ko sa mga pangako niya. Mga pangakong binitawan namin sa isa't isa. Ano ba yung lunch mo, Bes? Kare-kare na may ginisang bagoong. Ew! Ang baho, Bes! Naku, okay ka lang ba? Di ba favorite natin to? Ang baho naman kasi. Hindi ko feel. Si Tina ang nagturo sa akin magluto ng kare-kare noon. Nakakapagtakang ayaw na niya agad. Sa bagay, we all change our preference. Minsan depende lang sa mood. Minsan for good din. Parang love lang. One moment, you were so in love at bigla mong marirealize na, no, ayoko na. Drama ng buhay. Ang drama ng barangay. Yun, nagbabago daw ang preference ng tao, no? Parang love din pala. Ni Lester, mga kabarangay, kay Anne. Dati mahal na mahal niya si Anne, ngayon eh, sad to say, hindi na po, no? Alam nyo, kahit kailan, hindi po tama na gawing tanga ang taong walang ginawa kundi ang mahaling ka. Yan po, eh, patama para kay Lester. Ano kaya ang dahilan ng pagduduwal ni Tina, mga kapuso, bukod dun sa naamoy niyang bagoong? Ang tanong dyan, nagbunga kaya ng kasalanan? Oh, nagbunga kaya ang kasalanan ginawa ni Lester at ni Tina? Nako eh, hindi malayo mangyari yan, mga kapuso, no? Dahil nagduduwal na. Sign of buntis. Nako! Nag-react si Ate Marvie. Oh, baka buntis. Lahat ng yan, balikan natin. Baka naman wala lang kain, no? Lahat ng yan, tugstugan at tawanan. Tuloy-tuloy lang dito sa Barangay LS 97.1. Tugstugan na! Yes, 97.1, number 1 sa tugstugan at tawanan na mga kapuso po natin sa Barangay Newgan sa Malabon. Sikat na sikat po dyan ang Barangay LS. Ano, tugstugan na. Eh, matagan Newgan na. Karay, may katunog, ano? Alam nyo, hindi naman yung tao nakakasawa kundi pa ulit-ulit niyang ginagawang kasalanan. Kawalan ng oras na dahilan para malungkot si Anne at pambababae na hindi pa rin alam ni Anne. Ano kaya ang gagawin ni Maring Anne kay Tina na kanyang beshi at kay Lester na kanyang boyfriend kapag nagkabukinga na at nalaman niya na itong dalawang ito pala eh may relasyon na matagal nang nangyari at eto mukhang nagdududuwal pa, gumaganon-ganon. Si Tina naduduwal? Ano kayang... What is the meaning of this? Malalaman po natin yan, mga kabarangay, sa huling yugto ng ating Radyo Nobela. Nag-react si Belle, Resurrection. Gigil naman ako, tama nga ang sabi nila, hindi lahat ng ahas nasa gubat. Kadalasan andyan lang sa tabi mo. Kadalasan nga, mga best friend pa. Oo, buntis na ang ahas. Naku, mangingitlog yan. Di ba mga ahas nangingitlog? Hi kay Ralph, kay Nick, kay Mama Angel, kay Ate Cecil, Alvina, Raquel, Joem, Guevara. At sa baby ko, hello, si Alvina Daniel Pipito. OMG, buntis na ata. Kapal naman ng mukha ng best mo. Hindi makapal ang mukha, makapal yung chan. Buntis eh, no? Hi kay Criselle Infante. Grabe naman yung story natin today, Papa Dudut. Betrayal, diba? Well, pabati na lang ang mga taga-Balete, Second Silang, Cavite, na dito sa Ludlod. Pabati po sa mga aking Korean opa. Ayan, good to hear your voice, Papa Dudut. Magpagaling po kayo. Oo, kanina kasi mainit. Tapos sinisipon-sipon ka pa, no? So medyo masama ang pakiramdam ni Papa Dudut. Si Jane Eboran, ako ha, Ana, ahanin mo pa ang ahas kung... ahanin mo pa ang ahas mong kaibigan. Dapat si Tina, tinatanggal ang bawat hibla ng buhok niya para matauhan. Besi pa niya ang tinatalo niya. Medyo ano ha? Medyo rude si Jane at nagagalit, ano? Anyways, eh, ano nga bang gagawin ni kabarangay natin na si Anne, no? Kapag nalaman niya ang katotohanan, reality hurts. Oh, anyways, ito na po ang third part of our Radyo Nobela. Mahal, andyan ka pa ba? Lester? Buti pala, di pa ako nakaalis. Naiwan ko kasi yung susi ko. Di ko na makita. Kumusta out of town? Okay naman, mahal. May pagkain pa ba dyan? Gutom na ako eh. Iniwan ni Lester ang phone niya sa mesa. Kinutuban ako kaya nagbasa ako ng mga previous messages niya. Wala namang kakaiba hanggang sa may nag-text. Gumuho ang lahat ng pangarap ko sa nabasa ko. Hindi ko akalain na magagawa akong lokohin ng lalaking minahal ko ng sobra. Bes, ano to? Mga gamit ko. Hindi ba obvious? Bes, wag mo ako matawag-tawag na Bes. Please, wag kang mag-iskandalo. Ay wow, nahihiya ka sa kanila? Eh sa akin, tinuring kitang kapatid. Tapos ano, ikaw pala ang kabit ng asawa ko? Hindi ko sinasadya. I'm sorry. Kailan niyo pa ako niloloko ng harap-harapan? Mga walang utang na loob? Bes, please, let me explain. Pinili ko mag-resign na lang at tanggapin ang job offer malapit sa bahay nila Lola. Mas gusto ko ng ganun kesa naman makasama ko araw-araw ang taong dahilan ng araw-araw na pag-iyak ko. Yes, nakapag-sorry si Tina. Halos lumuhod pa nga eh. Pero that doesn't mean na napatawad ko na siya. Bakit ang best friend ko pa? Sorry, hindi ko to plinano. Ah, kaya pala buntis siya kasi nangyari na lang. Sorry talaga. Kailangan ako ni Tina. Sana maging masaya ka sa piling niya. Sana hindi mo to pagsisihan, Lester. Kasabay ng pagtalikod ko kay Lester, tinalikuran ko na rin ang mga pangarap na binuo naming magkasama. Tuluyan na akong lumayo. Totoo ngang lahat ng sobra ay nakakasama. Ako, si Anne. Nasasaktan man pero kailangan kong maging matatag para sa amin ng anak ko. Ay, ang drama ng barangay. Lahat ng tao napapagod, lahat ng tao may limitasyon. At kapag naramdaman nila na hindi na sila pinapahalagahan at pinagmumukha pa silang tang GA. Malamang sa malamang titigil na po yan. Alam mo, Anne, naniniwala ako na balang araw ay makakaya mo na rin na tingnan siya, yung ex mong yan. Ito pala yung asawa na, no? Makikita mo siya sa mata na wala ka nang nararamdaman na sakit kasi naka-move on ka na. Sa simula lang yan mahirap. Oo, sobrang hirap niyan. Nagdudusa ka ngayon. Pero hindi habang buhay kang magdurusa. Sa lahat ng mga comments, post your comments sa ating Facebook account, Tugsugan at Tawanan. Mga kapuso, tuloy-tuloy lang. Dito po yan sa Barangay LS 97.1. Barangay LS 97.1 number 1 sa Tugstugan at Tawanan. Ang mga kapuso po natin sa Barangay Bati, San Juan. Grabe ang traffic today, mga kapuso. Talagang damang-dama mo na December na, no? At marami ng mga gumagala, marami pinupuntahan, kaya kailangan magdala ng sariling service nila. Grabe yung biyahe ko kaninang umaga, no? Sana po, magkaroon ng himala ang langit. Sana po, maka-LL naman ang EDSA. Oy, sa mga kabarangay natin na nakatutok po ngayon, ang inyo bang pag-ibig ay nakaka-LL, nakakaluwag-luwag sa mga stress? Nako, itong ating kabarangay, pangalan po niya si Anne, si Marimong Anne, na stress dahil ang kanyang asawa, eto, nalaman niya na nabuntis pala ang kanyang best friend na si Tina. Buti na lang nalaman niya, no? Siyempre malungkot yun. Ang kanyang naging desisyon, hiwalayan na ang kanyang asawang si Lester. Alam mo, nakikinig sa atin ng mga taga Beauty and Soul. Ayan si Miss Aileen Fajardo Collantes. Maraming salamat for tuning in. At sa mga taga Wrangler, alam nyo ba na si Papa Dudut na-renew? Salamat po, Wrangler, sa pagmamahal. Yung mga formang Papa Dudut, Wrangler yan. Salamat po. Ito na, reaksyon ng mga kapuso natin sa ating Radyo Nobela. Si Renante Bacos, Yari Cabes. Malakas na ang data ni Anne ngayon. Anong data? O siguro internet, gano'n. Payo ko sa'yo, Ate Anne, hindi pa huli ang lahat para sa'yo. Marami pang magbabago. Ay nga pala sa mga Rakal Boys ng Quality Control, Ryan, Michelle, at sa mga taga Morales Street, Bukawi, Bulacan. Si Anne Aguhar, nakakasama pala talaga ang sobra-sobra. Bawasan ko nga. Baka matulad din ako kay Anne. Alam mo, nakakatawa, ano? At least meron kayo nakukuhang mga ideya, mga tips sa kwentong ito, no? Ayan, hello Papa Dudut, pabati nga pala sa mga taga San Miguel, Bulacan, kina Ate Edith, kay Kuya Rick, at sa apat nilang anak, Marie po ng Valenzuela. Nakikinig po kami sa Phase 5, punto rin Valenzuela. Si Jeneline Hosol, ito naman sabi ko sa ending ng story, nangyari at tapos na para kay Anne. Siguro sa ngayon mahirap at masakit. Pero kalaunan, malalampasan mo din yang sakit na yan at pait na naranasan niya sa ginawang kataksilan ng asawa mo. At sa beshi niya, madaling lumipas ang oras, araw, buwan at taon. For sure, para kay Anne, deserve niyang sumaya sa tamang tao na karapat dapat para sa kanya. Hindi kailangang madali, magmadali, darating at darating din ang tamang panahon para ikaw ay sumaya. Kay Lester, digital ang karma, hindi man ngayon, coming soon. Si Jenny sa plan, outs! Darating talaga sa point na masasaktan talaga. Kaya mas maganda talaga yung mas pinili ka ng lalaki. May Diyos at higit sa lahat may takot sa Diyos dapat ang piliin mo para alam niya yung salitang huwag kang mangangalunya. Uy! Parang lumang term yun na, di ba? Huwag kang makikiapid. Ayan. Kayaan, kayanin mo ang pagsubok sa buhay mo. Ay sa mga taga-Taal, Bukawi, Bulacan, nakatutok sa atin. Buti na lang. Maganda ang mga tugstugan natin. Kung medyo nalungkot kayo sa mga nangyari sa Radyo Nobela, si Mama Belle ang bahala sa mga tugstugan. Oo naman, Papa Dudut. Siyempre, akong bahala sa inyo. Isang oras po yan ng tugstugan at pasikatan. Correct. Kaya naman ngayon palang mga kabarangay, agahan ng pagpapasikat sa aking page, facebook.com/Mama Belle Manila, at sa aming page, Barangay LS 971. Anong nangyari dun, Papa Dudut? Ayun nga eh. Nalaman niya na nabuntis ng asawa niya yung best friend niya. So nilayon na niya? Iniwan na niya. Which is sa tingin ko tama yun. Yun yung hindi ko napa-end kanina. Inaantay ko eh. Kaya malungkot, lang, lumabas diba? Na ako. At kung mangyari sa'yo, iiwanan mo din, di ba? Siyempre naman, alam nga naman, di ba? Alam nga naman, tiisin mo, di ba? Wala silang anak ko, no? Yung, wala naman. Yung isa magkakaanak. So, doon na lang siya. Magninang ka na lang. Speaking of ninang, sino bang gustong magninang at ninong kay, Bongsun? Bibinyagan na? Malapit, coming soon. Malapit na, ang aking pet. Oo nga, kami po dito sa Barangay LS, malamang ninong at ninang na yan. Siyempre. O yan, yun na lang gawin mo. Magninang ka na lang sa magiging anak ng ex mo. O kaya sa aso ko. Sa aso ni Mama Belle, para may pagkaabalan ka. Yun, naggawa ka ng outlet, no? O yun, mag-alaga ka ng pet. O yung ginawa ni Mama Belle, yan ang mga gawin nyo kesa magmukmuka. Maraming salamat mga kabarangay. Ako'y papaalam na ha. Ang inyong pretty boy ng Barangay LS, si Papa Dudut, mga kapuso. Sa lahat ng mga naka-join sa amin, hanapin po ko sa Facebook at sa iba pang social media accounts ko. Hanapin nyo lang DJ Papa Dudut, Papa Dudut sa internet. Tugsugan at tawanan, tuloy-tuloy lang. Dito lamang po yan sa Radyo Nobela sa Barangay LS 97.1. Tugstugan na!